Dance tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Good evening and welcome po sa inyong lahat sa bagong season ng KLNJ. Season 14 na po tayo, episode 1. At atin pong ang panimulang episode po para sa season 14 ng KLNJ ay pinamagatang Amazing Grace. Muli sama-sama po tayong magkwentuhan at magdasal sa gabing ito. Ito po ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie Dicaw, ang inyong kakalaguran o kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit. At ang parish priest po ng San Matias Apostle Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga. At makakasama po natin sa gabing ito si Sister Doris Trajano. Magandang gabi, Sister Doris. Magandang gabi po, Father Ronnie. Pasensya na po at medyo hingal-hingal pa ng konti. Pero napakapalad ko po. Ika nga, no? Ako po ay nagagalak at muli po. Akong nakasama po dito po sa ating programang KLNJ. Of course, ang dahilan lamang po noon, nag-excuse po si Brother Jeff. Meron lang po siyang importanteng activity. At yun nga po, no? Naku, first episode pa man din po ng season 14. Ang tagal na, Father, din talaga. No? Ang galing, congratulations Umabot po. na ng 14 Yes season sa inyo 14. po ni Brother Jeff. Parang kailan lang Congratulations nung po. At of course, pinipilit pang simulan itong healing program. Yes Pero sabi po. ko nga, yung history, in God's due time, yung panahon ng pandemic, ito yung parang tinakdang panahon ng Diyos upang simulan po itong KLNJ. Yes po, at alam ko po na talagang kalulugdan ng Diyos ito pong inyong ginagawa, no? Father Ronnie. At of course, yun nga po, no, sa kanyang biyayang kaloob sa ating mga kagalingan at maging instrumento ang KLNJ po, KLNJ para po dun sa mga nagnanais po na ibahagi ang kanilang nakaramdaman. Ika nga nanghingi po ng prayers po sa inyo. At ang lagi namang advokasya ng inyong programa ay ang lubos tayo mapabuti kaisa ng mga pamilya po natin at mga minamahal sa buhay. And of course, yun nga po kanina, hindi ko na nabanggit po ang aking pangalan. Ako po, Sister Doris po ulit. Binanggit ko naman, di ba? Ayun po. Kasi po nandito po sa script. Ayan po at samahan niyo po kami ng 1 oras na mahigit, Father, no? Kasi marami pong tumatawag, marami pong nagme-message po dito po sa programa na ito. At yun nga po sa ngalan po ng ating pong of course kakaluguran, Brother Jeffrey M. Gomez. Samahan niyo po kami at binabati ko po ulit kayo ng mapapalang gabi po. At pwede kayang pangunahan kami, Sister Doris, sa ating pambungad na sure panalangin. Po, Father, at I'm sure ito ay magbibigay ng lakas sa akin. No po. Yun po, mga kakaluguran, avid viewers and listeners po ng KLNJ, manahimik po tayo at damhin natin ang buhay na presensya ng ating Panginoon. Together as one family, let us pray in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Father God, I stand in awe of your grace that is so freely bestowed upon us. I recognize that your grace is an unmerited gift, something I could never earn or deserve. Yet you have lavished it upon me without reservation. It is His grace that saved me, sustains me, and continually molds me into your image. Lord, your grace is multifaceted, reaching into every area of my life. It's this forgives, heals, restores, empowers, and guides. Your grace not only provides salvation, but daily strength and hope.
I am humbled and grateful for this divine favor, and I seek to understand it more, that I might walk in the fullness of what you have for me. Gracious, merciful, omnipotent Father, I praise your holy name. I thank you for that amazing grace that was sacrificed for me upon the old rugged cross to save lowly sinners such as I. Thank you for your glorious blessings and the many more that are on their way. You are beautiful, magnificent, powerful, holy, mighty, merciful, gracious, glorious, and worthy of all praise. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you so much, Sister Doris, sa inyari mong opening prayer. At ito'y pinamagatang prayer for the wonderful grace of God. At hango ito sa www.christianstity.com. Kumusta, Sister Grace? Anong balita? Siguro po, yun po, tama-tama po sa akin ang inyong topic ngayon, Amazing Grace. Bakit? Ngayon lang po, tingnan nyo. Kung di po ba naman grasya ng Diyos. 10 minutes ago, nandun pa ako sa Santo Niño eh. Oh. So, dapat po hindi ako aabot dito sa programa kasi syempre Pero po, hintayin ka namin. mag-aabang pa po ako ng sasakyan. Di po ba? May lalakarin pa rin po akong parte nitong lugar natin. And yet, bago po nagsimula, Father, nandito na ako. Ang tindi talaga Nagpaplano ng na dasal. kami. Magdagdag ng kanta. Yung dasal niya. Biglang may pumasok. Yan po yun, no? And that siguro nga din po, no? Grasya in, of course, that we may, of course, consider, no? Medyo may kainitan po ang panahon, no? Ano ba, heat index na 41 yata ngayon eh. Pero mas mainit kahapon. Nasa po danger yata, ano yan eh. 43 po 43 yata kahapon. At ayun, kahapon po, hindi naman po ako high blood, pero feeling ko nag-high blood ako kahapon, no? So it is, of course, a grace from God. And it's so amazing na, yun nga, you don't, of course, ganoon naman po, Father, di ba? You don't deserve. Yun daw pong grace kasi is blessings that you don't deserve, no? And yet, nararamdaman mo, nandiyan siya sa'yo. So, yun po, napaka-busy po na itong week na ito. Pero, ayun po, sa grasya ng Diyos, andito po tayo. Maraming salamat po. Kanina may nakita ko eh. Yung matagal ko nang kinukumusta. Oh, Si talaga po? Brother Charles. Yes. Incidentally, yung isang parishioner ko, si Tita Monet, birthday niya ngayon. Opo. So, nag-invite siyang kumain sa labas kasama yung mga kapatid niya. Opo. Then, nagkita kami dito sa yung dating Tabi Hoday. Ngayon, Aji. Bigla kami nagkita niya. Dinatnan ko na sa Brother Charles doon kasi birthday ng lola niya. Ayun. Si Lola, Si Lola Cecilia Arcilla ng Candaba. Happy 83rd birthday po. Lola Cecilia Arcilla. Ayan, ka-birthday po ni Father Joel. Father Joel, At then birthday po 39th ni- birthday. Happy birthday, Father Joel. Ma'am Cherry Pie. Yan, hello po. Yan. Ayan, No, talaga pong season 40 na, Father Ronnie. Parang kailan lang, Oo no? nga, no? So, magti 3 years, Father, no? Magti 3 years, magto 2 years. July. 4 years na. Ay, talaga po. 2000. 2001, 2, 3, 4. Magpo 4 years na sa July. Opo, no? Medyo matindi po talaga. At yun, ngayon nga, sabi nyo nga po, no? Kahit po ganon ang heat index. Ayan, nandito pa rin po kayo. Pwede naman kayo mag-excuse, Father, di ba? Pero hindi kayo nag-excuse kasi ito ay serving the Lord. Yan po ang inyong commitment. Maraming salamat po, Father Ron. At thank you rin sa pag-antabay ngayon, Sister Doris. At siyempre, meron lang talagang kailangan gawin si Brother Jeff doon sa Couples for Christ. Kaya Yes po. humingi po siya ng pahinga, extension lang. Kasi last Friday, Apo. humingi rin ng nagkaroon ng season break. Nagkataon lang po na talagang kinailangan ko lang bigyan po ng oras yung kamag-anak na yumao. At kinabukasan kasi libing na niya, hindi rin ako makakapunta sa libing. Kaya humingi po ng season break last Friday. Kaya ito po tayo ngayon sa panimbulang bahagi po ng season 14 po ng KLNJ.
At sa pagkakatong ito, atin pong balikan na nakarang episode ng KLNJ. Ito po ang feedback na galing kay Ma'am Early Jane Dumasikat ng Las Vegas, Nevada, USA. KLNJ's 12th season of the 13th or 12th episode of the 13th season. Faith and miracles were so evident in the last episode of the 13th season. The healing story of Maxine Infante Sarmiento, thoughtfully written and shared by her aunt, Sister Merly Infante from Santa Lucia Resettlement, Magalang, Pampanga, made us realize that the crucial element of our lives is our faith. On April 5, 2024 at 6 a.m., Maxine was scheduled for a cesarean section for her second child. But due to her high blood pressure, which went up to 200 over 100, the procedure cannot be done. The doctors gave her medicine to at least lower her blood sugar. But the most it would go blood pressure. But the most it would go as far as 150 over 100, which is still not normal. Her Aunt Merly, anxious and worried at home while taking care of Maxine's other child, didn't know what to do. So she lifted everything to God and His healing power. She couldn't think of anyone else to help her in praying for Maxine's safety and her unborn child other than Father Ronnie. Okay, Father Ronnie replied with a prayer. And according to Sister Merly, in a split second after she asked Father Ronnie's prayer, Maxine texted her, sharing the good news that her blood pressure got normal just like that after the doctors tried to normalize it but had no success. They proceeded the cesarean section procedure. Sister Merly thanked Father Ronnie and told him God answered right away with his prayers. In spite of the challenging pregnancy of Maxine, the bleeding, high blood pressure on the day of the procedure, and taking medication for the baby for the lungs to develop, God gave more than what they asked for. It was a safe delivery and a healthy baby was added to the family. The faith of Sister Merly was a huge factor in Maxine's miracle. The healing miracle was instant. God knows the urgency of the need. In a split second, He poured out His love, healing, and miracles to the people who have faith in Him. Never forget God's importance if we really need assistance. Thank you so much po for your valued feedback for our previous episode, Ma'am Jane. Heto naman po ang pagninilay na galing kay Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. Heto po yung unang bahagi ng kanyang reflection, Father Ronnie. TJF, magrasyang gabi among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane at sa lahat ng avid viewers at listeners itong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer entitled Prayer with Those with Serious Medical Conditions. We pray and offer to Jesus our everyday concerns. We pray for our sickness to completely heal, not only physically, but psychologically, emotionally, spiritually as well. Likewise, we also pray for people we know to have serious medical conditions. We believe that our prayers will make a big difference for us and to all the people we are praying for. Jesus listens to the fervent prayers of His people. Jesus raises a dead girl and heals a sick woman. From Mark chapter 5 verses 21 to 41 was the gospel reading in the last week's episode of KLNJ. The healing testimony of Maxine Infante Sarmiento, written by Sister Merly Infante from Santa Lucia Resettlement Center, Magalang, Pampanga, was featured. The prayer request for Sister Merly of Sister Merly Infante to Among Kao via Messenger last April 5, 2024 served as an inspiration. Yes po, Father, no? Letter A, Gospel, Mark chapter 5, verse 21 to 41. I chose the following 4 verses for my reflections. Now, for verse 33, then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at His feet, and while trembling with fear, told Jesus the whole truth. On verse 34, He said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering." On verse 35, ito naman po, while Jesus was still speaking,
Some people came from the house of Jairus, the synagogue leader. "Your daughter is dead," they said. "Why bother the teacher anymore?" And on verse 36, overhearing what they said, Jesus told him, "Don't be afraid, just believe." The woman who is bleeding for 12 years was healed and came to Jesus and told him with fear what had happened to her. The woman was fearful because she thinks that Jesus might not like what she said. She touched his cloak without permission. But contrary to what she thinks, Jesus told her instead that it was her faith that healed her. Similarly, when we are sick, we go to our family doctor for a consultation. We put our trust in him because we have already built a strong doctor-patient relationship. The doctor was made only an instrument for our healing. It was our faith in the Lord that gave us complete healing. In the same manner, Jairus seeks for Jesus to tell him about his dying daughter. He is being discouraged by the people telling him that his daughter is already dead. But Jairus did not listen to them. He still went to Jesus to ask for help and healing for his daughter. With all the commotion going on, Jesus told Jairus not to be afraid, but instead just believe. We too, when we pray and offer to God all our troubles and difficulties, we must not let our faith waver. Always put our faith in Jesus and just believe in Him. But in reality, the greatest test of faith is when we don't get what we want, but still we were able to say, "Thank you, Lord." In all the things that we pray for, God will surely listen to us in His perfect time. Just wait and believe. Letter B titled, The Last Resort with God. Or Last Resort with God. Living life to the fullest is what life is all about. We usually pray for good health, happy life, and life with abundance. That is our idea of living life to the fullest. I'm sure almost all, if not all of you, will agree with me. But to my mind, living life to the fullest is submitting ourselves to God's plans for us. God will surely prepare a good life for us. If otherwise will happen to us, it is because of not doing what God is expected from us. Human as we are usually tempted to use the shortcut way in order for us to fulfill our goals in life. We do not want to experience difficulties and hardships along the way. And when problems arise, that's the only time that we ask God for help. We tend to make God our last resort, but is it not supposed to be the other way around? In all we do, I believe God should always be our first resort. In my case, I always ask God's help and intercession in all my major decisions in life. With God, we will make for sure achieve our ambitions and reach our destination safely and peacefully. Never forget God's importance if we really need assistance. Yan, thank you po, Father. Pagpatuloy po naman natin ang binahaging pagninilay ni Ma'am Agnes. Ito po yung part 2. Narito naman po ang poll questions nung nakaraan na Biyernes. What prayer of urgency did you utter before God and He responded in a split second? Ayan, ito po. Prayers are our greatest weapons. At least, as far as I am concerned, I consider myself a prayerful person. But I know there are a lot of people who are likewise the same. When I was young, going to the doctor to have a checkup was very seldom. But when I became a senior citizen, going to the doctor on a quarterly basis became a routine. Whenever I undergo any kind of ultrasound or any medical laboratory, I always feel anxious, although it is only done for health monitoring purposes. Perhaps what I am experiencing is a normal thing for someone my age. My way to calm myself when undergoing any laboratory checkup is by offering everything to God. I utter my prayers of urgency to Him. I always pray for a favorable result. My prayers are always answered favorably as well. When I had my cataract eye surgery last year, I knew that God answered my prayers of urgency in that particular moment. Both operations turned out to be successful.
I whisper my fervent prayers of urgency to God for both my operations to be done well and successful. I relied on God and He never forsake me. Again, never forget God's importance if we really need assistance. Muli, aming pasalamat sa iyo, Ma'am Agnes, sa binahagi po niyong pagninilay noong last episode po ng season 13. Naway basbasan ka ng Diyos, ganyan po ang buong pamilya mo at mga minamahal mo sa buhay. Thank you po. At ngayon naman pong gabi sa episode 1 ng KLNGA, season 14, heto naman po ang nilalaman ng ating kwentuhan. Ang ating pong topic, God's Grace, at ang title, Amazing Grace, with the theme, God really works mysteriously as we see things amazingly. Panggagalingan po, ang ating pong gospel, Jesus forgives and heals the paralytic man. That's from Luke chapter 5, verses 17 to 26. And featuring the healing testimony of Brother Ricky Giao, written by his wife, Sister Nel Canlas Giao, from Moras West, Santo Tomas, Pampanga. And what is the inspiration? The amazing grace in the healing journey of Brother Ricky Giao. At ang ating pong poll question, mga kakaluguran, kabalen at kakwentuhan, ito po, pakinggan niyo po at sumagot po tayo. What particular blessing did you receive which you consider as an amazing grace? Ayan po. And of course, our song, Amazing Grace with Celtic Woman. At bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaanyahan po namin kayong magbahagi ng inyong kwento o kung mayroon kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers sa mga Globe subscribers 0915-9541303, sa mga Spark subscribers 0918-3518282, at sa mga Sun subscribers 0942-357-4268. O kaya naman po ay mag-comment o mag-message po kayo sa ating Facebook page or Facebook Live, at huwag nyo po sanang kalimutan na lagyan ng label ang inyong mga mensahe. Ipadala po nyo ito at padala nyo rin po at banggitin po kung saan po kayo nakatira at kung anong parokya po ang inyong kinabibilangan. Inihiling din pong pakilike at i-share po ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando, Radio Station 91.9 Bright FM. Yes, at maaari nyo din po naman kaming i-follow sa ating Twitter account na may username na @radio_ASF, at ang ating naman pong Instagram account ay may username na @ASF Radios. At inihiling din po sa mga gustong magpa-advertise, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact number 0949-609-5478. Opo, at kami po ay kumakatok po sa inyong pabusilak na mga puso upang makatulong po kayo sa apostolate na at iba pang mga proyekto ng radio station ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Maaari niyo po itong ipadala at ang inyong pong tulong o donasyon sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Father Joseph Mary Bakay. Muli po, maraming salamat po sa inyo. At kayo po yung aming inaanyang tugunan ng aming nihandang poll question para sa episode 1, season 14 ng KLNJ. Ang tanong, what particular blessing did you receive which you consider as an amazing grace? Yes, sagot po kayo. Ayan. At nagpapasalamat tayo pa rin po sa patuloy pong sumusuporta po dito po sa ating mga programa, ang ating po mga listeners, and even ang ating po mga bagong kakaluguran, no? Na na-invite po natin sila dahil meron po tayong ni-launch, Father, last month, yung ating kakaluguran community. Paano yun? Ano po yun? Mag-text lamang po kayo, no? Doon po sa mga numbers na nabanggit o kaya naman po sa ating page, i-text nyo lamang po, yes, to Kakaluguran, space Kakaluguran and your name. Makakatanggap po kayo ng tawag sa ating Kakaluguran assistant para po sa mga detalye. Ito po ay maaari nyo pong ipadala ang inyong tulong. Pwede siyang monthly, pwede rin pong annually, quarterly,
Through GCash po ba yan? Pwede rin po na PDCs or sa mga bangko po. Or padala po lang ng cash. Maraming salamat po. At sana dumami pa yung mga kakaluguran natin, Sister Doris. Yes po. At syempre sa paniniwala na natutulungan din ang mga avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. Maging iba pa mga programa ng DWB 91.9 Bright FM, Friends tayo. Tayo nagpapasalamat syempre kay Among Pep Bakay, ang ating radio station administrator, na kung tawagin din ay Among sa Himpapawid. At syempre, buong management, mga empleyado po, volunteers ng radio station ng ating Archdiocese ng San Fernando. At syempre, yung mga kasamahan po natin na kantabay, mga kakaluguran kina Mr. Carlo Pineda at Miss Mika Serrano na nakantabay po dito sa ating booth. At syempre, sa pag-antabay din ni Miss V, kasama rin siya, di ba? Ano nga pinili ni Miss V? Amurao. From Candaba, Pampanga. Salamat din sa pag-antabay dito sa KLNJ. Ayun po, at syempre po, hindi po namin kayo nakakalimutan pasalamatan, kayong mga minamahal naming mga avid viewers and listeners ng KLNJ. Sa mga mensaheng inyong pinapadala, maraming salamat po. At syempre, sigurado marami pong silent viewers, no, and listeners. Ito pong ating programang KLNJ. Maraming salamat po sa walang humpayin yung pagtutok at pagsubaybay sa ating healing program na may pinagamagatang KLNJ. At syempre po, maraming salamat din kina Ma'am Early Jane Dumasikat at Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento na talagang gumugugol ng panahon para lang po makapagsulat ng feedback at reflection ng previous episode po ng ating KLNJ. Thank you so much. Sana wag po kayo magsawa sa inyong pagbabahagi. At ngayon po ay pansamantala po muna nating putulin ang ating kwentuhan at ating pakinggan ang ilang paalala at patalasa sa mensahe. At wag po kayong aalis. Magbabalik po muli ang KLNJ. Miyabe-yabe tamo king pamanalangin, at pamangomusta karing kakaluguran tamo, ang makipusong sugatan, makalugmok king kabigwan, daralan kalungkutan, at ringating sakit king pilubluban at katawan, kapamilataning meto nga programang makaparikil para karela. Anyawaran tamo ing pamipakayap ning Ginoo, para karing mangailangan kaniti, kapamilataning programang King Lagyo ng Jesus, ring kwento patungkol king pamipakayap ning Ginoo. Iting programa maramdamya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, balang Biyernes alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning bengi, at apanalbenya king Facebook live streaming king at official.asf radio. Akaya beye kening programa, ingke kayong kakaluguran, ang manalangin para karing mangailangan pamipakayap. I-Reverend Father Ronnie D. Cao, ingkura paroko ning parokya ng San Matias Apostol, King San Matias, Santo Tomas. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory.
Amen. Ating po ngayon ipagpatuloy ang healing program ng radyo ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang King Lagyu ng Jesus. King Lagyu ng Jesus, kagalingan daan sa ngalan ni Jesus, dito lamang po sa DWBL 91.9 Bright FM. At atin po ngayong pakinggan ang kwentong Jesus Forgives and Heals a Paralyzed Man from the Gospel of Luke chapter 5 verses 17 to 26. A reading from the Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord. Glory to you, O Lord. One day Jesus was teaching, and Pharisees and teachers of the law were sitting there. They had come from every village of Galilee and from Judea and Jerusalem. And the power of the Lord was with Jesus to heal the sick. Some men carrying a paralyzed man on a mat and tried to take him into the house to lay him before Jesus. When they could not find a way to do this because of the crowd, they went up to the roof, on the roof, and lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd right in front of Jesus. When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins are forgiven." The Pharisees and the teachers of the law began thinking to themselves, "Who is this fellow who speaks blasphemy? Who can forgive sins but God alone?" Jesus knew what they were thinking and asked, "Why are you thinking these things into your hearts? Which is easier to say, 'Your sins are forgiven,' or to say, 'Get up and walk'? But I want you to know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins." So he said to the paralyzed man, "I tell you, get up, take your mat, and go home." Immediately he stood up in front of them, took what he had been lying on, and went home praising God. Everyone was amazed and gave praise to God. They were filled with awe and said, "We have seen remarkable things today." The Gospel of the Lord. Praise you, O Lord Jesus Christ. Sister Doris, nung piliin ko yung gospel reading natin for this episode 1 ng season 14, usually ang binibigyan ko ng pansin dito sa kwento yung kung paano nakarating yung paralitiko doon kay Jesus. Apo. Kasi binuhat siya nung 4 na katao at tapos hindi sila nasiraan ng loob. Gumawa sila ng paraan at dumaan sila sa may pinaka-roof ng bubong ng bahay at binutasan yon at doon idinaan yung higaan ng paralitiko. Pero sa gabing ito, sa ating pagninilay, Sister Doris, bigyan natin ng konting twist na aaminin ko, madalang ko sigurong bigyan ng pansin ito, especially nung sabihan ni Jesus yung may sakit, kakaluguran, sabi niya, "Friend, your sins are forgiven." Na minasama ng mga Pariseo na nakarinig at mga eskriba na nandoon. Sabi nga nila, "Who is this fellow who speaks blasphemy? Who can forgive sins but God alone?" Pero syempre dito binibigyang halaga din na bahagi ng pagpapagaling ng Panginoon, syempre yung pagpapatawad sa kasalanan. Kaya nga mainam din syempre kapag nabibigyan ng pagkakataon ng isang tao, halimbawa, part kasi ng anointing of the sick yung confession Kaya mainam din na makahingi ng tawad yung may sakit at parang ito ay preparation din niya para sa hinihiling na biyaya para sa kanyang kagalingan. Although siyempre sa Ebanghelyo, sabi nga ng Panginoon, halimbawa mas madaling sabihin, your sins are forgiven, or to say get up and walk. Pwede na mas madali.
Parang sa tingin ko, mas mahirap yung patayuin siya at maglakad eh. Mas mahirap yung pangalawa eh. Oo, pero yun na rin ang follows. nangyari. Oo, parang- Pinatayo ng Panginoon yung paralitiko at binuhat yung kanyang hinigaan at tapos nakapaglakad siya. At dito makikita yung namangha yung mga tao. Sabi sa Ebanghelyo, immediately stood up in front of them, took what he had been lying on, and went home praising God. Tapos, everyone was amazed and gave praise to God. They were filled with awe and said, "We have seen remarkable things today." Saan kaya nanggagaling yung pagkamangha ng mga tao, Sister Doris? Ayun, ang tingin ko po doon is, yun nga, parang, di ba, nalala ko kapag gumamit ka ng word na amazing. Di ba? Yung parang, hay, ano yan, no? Hindi ka panipaniwala. Yes, so, po, Father, no? And, ang ganda kasi it follows, no? Nung, maski naman po tayo sa atin pong pamumuhay, di po ba? Parang meron kang nakaalitan or merong masamaan loob, nakasamaan ng loob. Nakikita yung transformation or yung pag-glow ng mukha ng taong nagkasamaan ng loob pagkatapos ng forgiveness. So, of course, pagdating sa ating Panginoon, wala namang problema kasi talagang, ayun nga, sasabihin lang niya, then miracle will happen. No? But, yun nga po, itong mga tao nito na nakita yon talaga, pinatawad lang, nakalakad na. Diba? So, parang, sabi din po dito, yung binigyan nyo nga ng DN. At itong mga tao ay umalis na nagpe-praise, praising God. No? Ibig sabihin po nung para sa akin, yun nga po yung witnessing no? Even po sila, tingin ko po, may nangyaring kagalingan during doon sa moment na yon. Kasi alam naman po natin ang ating Panginoon ay nakikita ang ating kaloob-looban. Ika nga, no? Kasi hindi naman po nag-utter ng word yung may sakit di ba? And yet, sinabi ng ating Panginoon, "Friend, your sins are forgiven." Di ba? So feeling ko po yung pong mga nandun sa, yung mga miron. No? Meron din po doon nakatanggap ng grasya na yon. At ayun nga, dahil doon, ang naging kapalit noon is yung kanilang gratitude. And what is that? Of course, yun nga, praising God hanggang sa pag-alis nila po. Pero siguro maganda rin tingin sa alang-alang yung parang binibigyang diin din ng Ebanghelyo yung kahalagaan, hindi lang ng physical healing Yung emotional, psychological, Yes, spiritual healing, mahalaga din yon. Kaya doon natin pwede makita yung pagpasok ng yung kahalagaan ng forgiveness na binigay ng Panginoon. Kaya nga sabi ko nga, even sa anointing of the sick, unang bahagi nung anointing of the sick, yung paghingi rin ng tawad sa Diyos parang doon nagsisimula yung kagalingang inihiling para sa physical healing pero sabi ko nga mainam na isaalang-alang din natin kahalagaan ng psychological, emotional at spiritual healing ng isang tao. Kasi sa Ebanghelyo yung kasing inspirasyon talaga dito yung ating healing testimony na galing kay Sister Nell Aguiao. Actually, siya yung Chapel Pastoral Council Coordinator ng Santa Clara de Sisi Chapel ng Moras West. At siya talaga yung parang nag-volunteer na gusto niyang ikwento yung healing testimony ng kanyang mister. At mamaya, Sir Doris, basahin natin yung kwento. Although naisulat niya ito sa Kapampangan, sa kwentong ito, siya na rin kasi nagbigay nung pamagat nung kanyang kwento, Amazing Grace. Okay. Kaya yun na rin ang sinundan ko na rin na parang magiging pinaka-topic natin sa gabing ito, God's Grace. Pero yung title nga ng ating episode 1 ng season 14, Amazing Grace. Tapos maghanap ako ng kwento na kung saan makikita yung may mga taong na-amaze dahil sa kabutihan ng Diyos, pero nakonsol ako nung makita ko yung kwentong yan sa pagpapagaling sa isang paralitiko na binigyan niya ng diin yung pagbibigay niya ng kapatawaran sa taong paralitiko. Friend, your sins are forgiven. At dito ko nakita kasi yung pinaka-twist kasi ng healing testimony may kaugnayan dun sa pagpapatawad. Okay po. Na hindi lang physical healing yung
yung although sabi nga sa kwento mamaya mapapakinggan natin na naging madali yung healing process, healing journey ng asawa ni Sister Nell na si Brother Ricky, pero makikita natin mamaya and even ako nakita ko din doon yung parang sa yung halaga ng kwento ng ating featured healing testimony sa gabing ito, na yung kahalagahan din na tayo rin katulad ng Panginoon matuto rin magpatawad at yung iba halagang bahagi ng ating physical and even spiritual healing journey sa ating buhay. Kaya nga sa temang God really works mysteriously as we things amazingly, minsan may mga bagay na parang di ka panipaniwala, katulad ng mga skriba at pariseo na di makapaniwala tetot sino ba si Jesus para patawarin niya ang isang tao. At sa paniniwala kasi na hindi, walang karapatan si Jesus na magpatawad, pero sa bandang huli, pinagaling pa rin niya yung paralytico physically, pero sabi ko nga, more than that, the paralytic man was healed even emotionally, psychologically, and spiritually nang bigay niya ang kanyang pagpapatawad sa mga nagawa niyang mga kasalanan. Kaya ito po sa gabing ito ang ating featured healing testimony. Ito po yung healing testimony ni Brother Ricky Giao, written by his wife, Sister Nell Canlas Giao from Moras West, Santo Tomas, Pampanga. At yung inspiration nga po, part po ng healing testimony, yung amazing grace in the healing journey of Brother Ricky Giao. Allow us then, dear avid viewers and listeners of this healing program KLNJ, basahin po namin na ni Sister Doris itong sulat na galing kay Sister Nell Giao ng Moras West, Santo Tomas, Pampanga, na nasulat sa Kapampangan. Sabi po, dated April 12, 2024, maya pa oras po among Ronnie, Brother Jeff, at karing hanggang makiramdam at manalbe kening programa yung KLNJ, kapamilataman na po ng Facebook Live, benging Diyos po kaya kayungan. Pabusan niyo pong ilakeke inke kaming istorya na ning milyari niyang Sabado de Gloria na inaus kong Amazing Grace. Magalas jesting bengi inyang Sabado de Gloria, March 30, 2024, kaya rin ning Santa Misa at umeng lumuling prosesyon bangampanan ning rito ning salubong ning pamanyubling mie ning Gino kaya ni parokya ng San Matias Apostol, Santo Tomas, Pampanga. Inyang milyari ing metong aksidente, ing metong Gray Innova 2008 model, silpo kaning metong single a motor, king arap ning metong pharmacy a store na malapit king parokya. Ing kakong asawa, Ricky Bigyaw, metong AMDC, king kakatamong parokya, ya pala ing paniglondang may aksidente. Ing driver ning Innova, na sinalpok king motor ning kanakong asawa, meko at likwaning magkakasakiting dalan, ing kayang tiran. King pangabunggunan ning asawa ko may sira yung motor na, may sugat at may gasgas sa lupa, bugbog king katawan, sugat king gamat at bitis, fractured nose, king kauras na ito, ing ganakaning apong Gino, ya pa rin may ibabo, uli na rin tinubod ng anghel, asinaup, asinaklolot, menantabe, king kanakong abe. Ako mismo, asawa na, kubaling kanakong panamdaman at alang siwala ayap se, paulining anyang akit ke, ingka akong abe na panandamaning kaplas ning kayang pangabatbat. Ali kami midinan oras ban pakisabi ng driver kanitang kabengin na ito, uling tinakasyat, NP pakit kaya kami. Kamwa at pangayamot ning kaya kaming panandaman uling sinopan at sinakloluan ing ang tiran ang motorista uling king kaburian mi ang akasabi at akit ing irresponsableng driver na likwaning kayang tiran menintun kayang paralan ban akit miya. Pakituloy. May mag-post kami karing social media ban mapalagwa miyang akit at nung akilala de atin makapamiyeng impormasyon kay kami. Dakal may nakit, may kabasa at may miyang mensahe at pangadiking malyari. May gumpisa kaming manintun karing CCTV ang malyari ng dehelanan ning saken hanggang nu karinyapan malyari pang dumalan. Ulining alam tukna nga pa mga di at pamanyawad kasaupan, alike, may kasakit banayakit at atuntuning driver ning may sabing saken. Hanggang metong pang tinubod ang hell in sinaop ke kami ban mamiyeng dalan akilala miya ing pagkakilanlan ning driver at kayang pamilya. At iti milyari kayarap miya ing driver may kasapong.
kamwa, pamagbenggansa at sora, inke kaming panamdaman ketang kaurasan, at kayarap miya, kaya beding kakong pamilya. Pagpatuloy ko, Sister Doris, burimi din sana, iparanas kayitang kaplas at sakit, agewa na king kanakong asawa kabang may sasabi kami, at alang tuknang apabanyawat kapatawaran ning yapse ning asawa ning driver. Bigla kong may pakutang at may kagunam king kakong sarili. No ka rin ba papunta nung kaya kami ya din panasakitan ning taong may din sakit, kaya kami lalo na king kakong abe. Nano ba yung paano naman na king kauras na iti, kabang kasabi miya, aligagaya naman at may palagi king kayang luklukan. Nanong akarapat mi nung magmasas kay puso, king patutu pauli dareting pangadi dareng kakaluguran kapamilya kakilala at king hilinghan ning apong Ginoo king pangataw ning kaya kaming kura para ko yamong Ronnie mirinan niyang malagwang kapaldan at malagwayang kinayap ning sugat na ning abe ko kalugod ning apong Ginoo apaisip na kaya kami na ilukas miing kamwa at bayat ning kaya kaming puso banmamiyang kapasnawan king kaladwang mau king kayang pakalulo alang demanda at physical asakitan ng milyari uling sibukan ming ilibuta ding pakalulo at grasya ning apong Ginoo. Itaya ing mamiyeng dalan ban makapamiyeng kapatawaran. Antimurin ing maragulming kapasalamatan king apong Ginoo na hanggang ngini kaya bemiya pa ing kaya kaming tata at alang mabaya tamilyari kaya. At salamat mo naman karetang anghel na ginamit ng instrumento ban sumaup at malagwang akiting driver. Kingke kaming kura paroko among Ronnie Dikaw, kingke kang alantok na nga pa mga di at pamamyelat niya kabang daranas kasakitan, takalpong salamat. Kingke kayong talasuyo, Nel Canlas, Giaw ni Moras West. Sister Doris, nangyari ito nung nung mismong Sabado ni Gloria after nung Easter Vigil. Nag-serve pa si Brother Ricky sa misa. Talagang aksidente, no po? Buti na lang yung pamangkin dapat kasama niya sa pag-uwi pero parang nauna na yata or parang di na sumabay kaya mag-isa na lang siya. Opo. Actually yung kung saan siya na-aksidente halos sa side lang ng simbahan yun eh. Ewan ko Parang baka paalis pa lang po siya. baka dahil sa sobrang takot din nung driver kaya umalis. Kasi alam niyo maraming tao doon no po. Baka mabugbog o baka masaktan. Although parang lumitaw talagang parang tumakas din talaga kasi kung tutuusin malapit lang naman yung Campo Libas, malapit lang yung San Fernando. Kung doon siya sumuronder pero hindi may nagbigay daan lang may lang silang nakita na hanggang sa mapakapagtanong na yung description ng sasakyan ng isang tao na yun yung nakabunggo kay Brother Ricky. Kaya nung minsang magsimba nga si Brother Ricky kasi ang regular mass namin sa Santa Clara City Chapel ng Moras West 5 p.m. Saturday. So nung magsimba siya, ang tanong ko kung nagkita na sila nung nakabunggo, siya pala hindi pa that time. Kung anong gagawin niya. Pero ang sagot ni Brother Ricky, sabi ko, grasya na yun eh. Kasi ang sagot ni Brother Ricky, patatawarin daw niya. Pero ang misis niya, si Sister Nel, nagkita na sila nung nakabunggo sa mister niya. Siya na yung tinanong ko, ano ba yung initial reaction mo nang makita mo yung nakabunggo kay sa mister mo? Ang sabi niya sa Kapampangan, panumbukan na kahatangan. Parang sabi niya sa Tagalog, suntukin kaya kita, sabi. Kasi sobrang sama ng loob na nabunggo na nga yung mister niya tapos iniwan pa niya, pinabayaan niya. Yun siguro yung mabigat na part nung pagkaka-aksidente ni Brother Ricky nung iwan siya mismo nung nakabunggo sa kanya. Imbis na tulungan siya. At dito ko nakita yung yung sabi nga ni Sister Nel, Amazing Grace na nakita niya na namin naman yan na nandun yung galit, gusto niya magiganti. Pero sabi ko ang biyaya ng Diyos, yung grasya talaga napakahalaga, napakalaking bagay na nabigyan din siya ng pagkakataon kasamang buong pamilya siyempre na magpatawad. At dun sa healing process, sabi ko nga, siya naman mismo nakita niya, madali yung paggaling ng mga sugat ng kanyang mister na si Brother Ricky. Tapos sa biyayang kaloob din ng Diyos, naging madali rin siyempre yung kagalingang emotional, psychological, spiritual
dahil doon sa pagpapatawad na binigay doon sa naka-aksidente sa kanyang mister. At dito ko makikita yung sa kwentong ito, hindi lang yung physical healing ang pinag-uusapan eh. Kasama talaga yung emotional, psychological, spiritual healing ng isang tao. At hindi lang yung mismong taong nagkasakit, pati yung pamilya, Yes pati po. yung iba. Opo. Kasi nga po, ang sinasabi nila, parang, uy, kung siya na nga yung na-aksidente, siya na nga yung nasaktan, pero tinan mo yung attitude niya. Tayo pa ba naman? Meron nga lang tayo, diba? O, tapos tayo pa yung nagre-react, no po? Ay, nako. So, yun po, Father. Kaya makikita po natin dito sa kwento yung paanyaya. Opo. Sana maging bukas din ang ating kalooban at kaisipan na hindi lang tayo ang humihingi ng tawad para sa mga nagawang pagkakasala at sana maging daan yun upang makamit natin yung kagalingan katulad ng paranitiko sa Ebanghelyo. Pero binibigyang halaga din po sa kwento ni Sister Nell sa healing testimony ng kanyang asawa na may paanyaya rin ng Diyos sa atin na matuto rin tayong magpatawad at nang sa gayon mas magiging mabilis po yung kagalingang ating inaasam-asam, hindi lang kagalingang physical, pati kagalingang emotional, psychological at spiritual kasama ang pamilya, kasama ang mga minamahal natin sa buhay. Kaya dito ko nakikita yung nang tingnan kong muli yung gospel reading natin, Sister Doris, lagi kong sinasantabi yun eh. Mas binibigyan kasi ng halaga yung pagtulong nung 4 na nagbuhat dun sa paralitiko. Pero binibigyan diin din siyempre ng Ebanghelyo yung kahalagahan ng pagpapatawad ni Jesus doon sa kasalanang nagawa ng paralitiko na naging daan kung kaya't nakamit niyang kagalingang physical. Pero wag nating kalimutan, nakamit din niya yung kagalingang emotional, psychological at spiritual na sa tuwing humihingi rin tayo ng biyaya sa Diyos, ng kagalingan, ito'y paanyaya na sana wag natin kalimutang humingi rin ng tawad sa Diyos at maging sa ating mga kasamahan at maging daan din ito upang lubos na makamit yung dagliang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Po. Ayun, nagre-recall po kasi nga ako ng testimonya din. Po. At siguro po merong nagkwento po sa akin na during yung kanyang recovery, ayun, ito yun naman yung ito po yung time na of course bonding with the family. So hindi man siya yung talagang typical na patawaran, pero na-develop na-develop yung bonding na siguro nga po, hindi malalaki yung kasalanan na gawa para magkapatawaran. Pero ito po yung dahilan na siguro nga yung pagbibigay ng concern ng mga miyembro ng pamilya. Yan yung sinasabi niyo, naging daan naman para sa kanya mabilis na kagalingan. Napakalaking bagay po. Sa alang-alang po natin, sabi ko nga po, hindi lang physical healing po, mahalaga din na gumaling tayo sa emotional, psychological, at spiritual. At itong kwentong pong ito, isang magandang paanyaya para sa ating lahat na ang Diyos mapagmahal at maawain, mapagpatawad. Kaya nga yung kanyang kagalingang kalob sa atin na holistic, hindi lang physical, kasama na yung emotional, psychological, at spiritual healing. Oo nga po, Father. Tsaka yung mapapansin po natin, yung nangyayari ng mga conversion. Di ba? Yung parang after nagiging malapit sila sa Panginoon. Di ba? Yung kita natin kung sino yung mga ang gagaling na preacher. Ito yung pagkatapos ng dagok. Di ba? Pagkatapos ng kasalanan, nagkakaroon ng pagbabago. At yun nga, I think ito po yung sinasabi nyo na nagkakaroon ng spiritual healing. Sila rin yung tinatawag nating mga wounded healers. Yes po. At muli maraming salamat Sister Nell dito sa kwentong binahagi mo na pinamagatan mong Amazing Grace. At truly, God really works mysteriously as we see things amazingly. Yes. At yun, Father, so mukhang be-break po ba tayo, Father? Atin po kayong pakinggan ang ilang paalala at patalastas at ang awiting Amazing Grace performed by Celtic Woman. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Inmo
una ng aldo, ning bulan ning Mayo, santayang Labor Day. Ingaldo nung nuka rin, gaganakantala at pupugayan, ring ega na ganang talapagobra. Antimurin, king paralan ay ti, gaganakantamu ing tagumpe, at ring bunga ning pamagobrada ring tao. Ipanalangin tamo naman, aretang manintun obra, manakit na laking saup ning Ginoo. Mamilatan niya sana, isan Jose at talapagobra, para karing kapagnasan, makikaugnayan king obra ning tao. Uling ing mebanggit ayaldo, iya naman, ing kafiesta ng San Jose, antimong metong at talapagobra. Tatagulaling tala naman kaya, ring ega na ganang talapagobra, bangalupa na, ing Diyos papagtagumpe na ing obra, ring sablang tao. San Jose talapagobra, ipanalangin mula, ring anggang talapagobra. Kasan metong ye ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, king pamigaga na ka, king kafiesta ng San Jose talapagobra, at kaniting Labor Day.
Nagbabalik ang programang Kinlagyo ng Jesus, Kagalingan, Laan sa Ngalan ni Jesus. Dito sa impilan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting Amazing Grace by Celtic Woman. At bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan, basahin po muna natin ang mga ipinadala ninyong mensahe. Gayun din po ang tugon ninyo sa ating poll question para sa episode 1, season 14 ng KLNJ. Ang tanong, what particular blessing did you receive which you consider as an amazing grace? Yan po, basahin po muna natin ang mensahe ni Miss Regina Castro. Magrasyang bengi po among kao, Brother Jeff. Kahit alayo po si Brother Jeff, Sister Doris.